Dangi pang. Oh, Pila na ka mo banwa? 60. Senior na ka? Oh. Pero kaya na kan may tsura na. Yabi ang dapin. Oo. 60 na. Kalago mo naman eh. Na, Kayara. Kaya 1961 na ako. 61 na ka. Oo. 61 na ka kanyan. Wow, mag-61 na ako niya. Ala ka pang boyfriend? May koko mo nila, ating kong boyfriend. May ko kami nila, tikang boyfriend. Pogiya, pogiya. Wow, may civil engineer ni. O ngini. Ala na kong kontak kaya. Wala, makabebe yun. Makabebe. Oo. May kakakikin Facebook. Ano kayo mo? Yakala ka warin Facebook. Wala. Dapat mo rin magkain po, ta kanya. Try nga boyfriend ko, pagyan. Hindi nga boyfriend mo. Kosa. Kosa? Bo? Inang mete, kaya ng ma'am ko eh. Uling kabaganak yan eh. Oo, kamag-anak yaw. Yung kaya na. Ay, ito may yepang nga na. Naman mo na eh. Ako nga tinga betitya ka. Oo. Ayan nakuha ko, pandemic ka. Bawal. Mm. Ilay lang. So sa kida ako ilangan. Ilangan sa kapatid. Kaya kubisa. Kaya kabisa. So, invite mo ko yung birthday mo na eh. Munta ko na eh. Kapilang birthday mo? Na March 19. March 19. Ka March may anak ko eh. Eh, Ma'am Glo, kabet. Ma'am Glo. Oh, okay. March 19 na. March 19 kayo. Sige, munta ko na eh.